Okay guys, good morning sa inyo lahat. Kahapon, nag-install tayo ng IDE ng Java para makagawa tayo ng simple program. Today, discuss ko naman sa inyo ang different Java data types. So magsimula tayo sa integer. Integer guys, whole number lang yung tinatanggap niyan. Float, merong decimal point, character, single letter lang yan or special character. Pag boolean, answerable by true or false. And the last one is string. A string is a series of characters. Simula tayo sa integer. So, sa left side, lagay lang natin integer. Mag-assign tayo ng variable. Ang variable natin ay age. Then, assignment operator equals 23, semicolon. Then, sunod, lagay tayo ng float types. Timbang, Tagalog, equals to 50.3 kilogram. So, lagay lang natin dito is F for the float. Next is, meron tayong character data types. So, sa character data types, gawin na lang natin gender as our variable equals apostrophe single M, then semicolon, then finally boolean. So, type natin boolean into is married. Ito yung variable natin equals to, guys, ang boolean nga pala is answerable either true or false. So, lagay lang natin true, ito rin false, it's you. Semicolon, then finally, string. Sa string nga pala guys, it should be capital letter S, T-R-I-N-G. Then, lagay na natin pangalan, our variable, equals to, double quotation mark, string 1, ila, Cruz. Okay, since complete na yung mga variable natin, meron natin data types, pwede na natin ngayong tawagin yan sa loob ng program. So, sabihin natin system, stay system.out dot printline. Printline means next line. Then, sorry, not double quotation mark, but we just simply call the variable itself. So, tawagin natin yung age. Ito siya. System.out printline, age, then semicolon. Para mapabilis natin yan, select the system, then copy, Control C, then enter, Control B, Control B, Control B, and finally, Control V. Okay, papalitan lang natin guys is yung mga variable name nila. So, nauna yung age, sunod natin yung timbang. Then, sunod ay gender. Sunod naman ay is married. And the last one is okay, i-assure nyo lang kung ano yung pinangalan nyo dito sa mga variable na to. Yun din yung tatawagin sa loob ng inyong print line. Kung small letter A yung ginamit nyo dito, it should be small letter A din dito. Okay, so let's run the program. Run. Then continue yung run. Main. Ito siya, nag-build na. Hintayin lang natin. Parsing Java. Finish. And ito na po yung output niya sa console. So, 23, 50.3, mail, true, and 1 de la Cruz. Ngayon, para mas descriptive siya, pwede natin ng message dito. Gawin lang natin ang identifier. So, maglalagay tayo ng message ang ed mo ay tapos ng quotation mark. Guys, concatenate yan, gamit lang tayo ng plus sign. Ayan. Then, lagay ulit tayo ng message. Ikaw ay may timbang
na double quotation mark and sign. Then double quotation mark ulit, ikaw ay double quotation mark din plus para concatenate natin ang civil status mo ay double quotation mark then sign. And the last one, ang iyong pangalan ay delay plus sign plus concatenation. Uy, so pagka mag-display kayo ng string or messages sa output nyo, lagyan nyo lang ng double quotation mark. And of course, kailangan nyo ng plus sign for concatenation. Ibig sabihin, i-call natin yung mga variable na dineclare nyo sa top ng inyong program. Okay, let's check it out. Check this out. Run. Run ulit. Main. So, ito na po yung output natin sa ating console. Ang edad mo ay 23, ikaw ay may timbang na 50.3, ikaw ay male, ang civil status mo ay yung pangalan ay Juan de la Cruz. So, ilagay na lang natin dito sa ikaw ay, ang civil status mo ay married na lang ilagay natin dito. Married is, yan. Okay? Para mas, siya. Okay, so, run ulit natin guys. Yung program. Ang edad mo ay 23, ko ay may timang na 50.3, ko ay male. Ang civil status mo ay married is true. Ang yung pangalan ay Juan de la Cruz. So, yung male, gawin natin, buuin na lang natin guys. Paano nyo gagawin yon? So, since natin yung variable na m, so, ang gawin natin guys is another plus sign dito. Concatenate natin. Then, lagay tayo A-L-E. Ayun. So, pwede po yun. Okay? Then, i-run ulit natin program. Ayan siya. Ayun. So, napansin nyo yung ale na word, idagdag ko lang sa gender. Kasi yung laman ng gender na variable is M plus sign, then ale, para mabuo natin yung word na male. Okay, that's it for today guys. Thank you and bye-bye.